Good evening mga loves, it's me, Clani, and welcome back to our channel. So, kadarating ko nga lang galing sa trabaho, and today is nasa kusina tayo, and bumili ako ng tools para sa cutting nails ng aking si pusa, kasi medyo mahaba na yung kuko nitong ating si pusa. Ayan, medyo nangangalbot na yan. Ang ating kitty si Sophie. Eto na nga mga loves, ang ating mga tools na gagamitin. Mag-start tayo doon sa cone, sa luya, sa harness, at sa nail clipper. Ayan ang ating sisimulan natin yung puputol natin ng kuko sa ating pusa. Ayusin muna natin ang ating camera kasi wala tayong stand, di ko nakuha doon sa loob. And bakit tayo may luya? Kasi para pag medyo nangangat-ngat siya is makontrol natin. So, ayan yung paglalagay nitong collar cone. Ayan. So, i-clip-clip mo lang yan dyan. May mga butas-butas yan dyan. I-clip-clip mo lang isa-isa. Tapos, stick together. Tapos kasi, wala akong collar talaga, yung normal collar. Kaya ang gamit ko is harness. So, yung isang side na lang yung aking ilalagay doon sa loob ng cone para maging fit doon sa kanyang leeg. So, ipapasok mo lang yun dyan sa gitna. Ayan. So, ayan yung pusa natin. Alam mo, nanggugulo na. Natutuwa kasi sa mga ganyang hanghang na yan eh. Kaya, yan. Ayan ang pusa nating baliw. Ayan, susukatin natin kung okay na. Then, saka natin ilalagay talaga. So, kahit yung cone natin ay maluwag, basta yung collar na ilalagay mo dun sa gitna, ayun nga yung kulay pink, ay fit doon sa kanyang leg. Is okay lang. So, of course, dahil baguhan tayo sa pusa at ngayon tayo magkiklip ng kanyang kuko, is mahirapan tayo ng konti. Kasi medyo malikot yan. Ayaw niya nang lalagyan siya ng kung ano-anong sagabal dyan sa leeg. Ayan. So, pumipiglas na yan. Tinatapon niya yung luya. So, ayan. So, tanggal.
loves, natapos ko na ang pag-cut ng nail ng ating si Sophie. Medyo mahirap at hindi pa siya tapos. But anyway, bukas, tignan ko kung makapaliguan ko siya before kong ibigay sa kukuha nito tomorrow. So, ayan ang mga loves, ang ating vlogs for today. Thank you so much for watching, mga loves. See you again next time. Please do subscribe, like, and share. God bless. Ang hirap. Ang hirap ko talaga mag-let go. Alam mo yun,